I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. I am Pinoy Rob. For the headlines, weather forecast. Daluyong ng LPA maaring magdulot ng masamang panahon sa bansa. In local news, lalaking kinasuhan ng rape at homicide sa pagpatay sa kanyang pinsan. Mataas na pagpaparehistro ng paglipat ng boto, iimbestigahan. Tiniyak na hindi gagamitin ang pondo ng Kapitolyo para kay Onabia. Bubukas ang 28th Kumbira sa CDO. For the national news, mambabatas ng Kamara nais malaman ang tungkol sa paggamit ng confidential na pondo ni VP Duterte at iba pang isyu. And international news, Prabowo nagsimula na ang kanyang panunungkulan bilang Pangulo ng Indonesia. Entertainment, Chris Aquino, ibinahagi ang takot sa cancer at bagong programa. Sports, NCAA nagbigay ng paglilinaw sa tugon ng mga mediko sa insidente ni JM Bravo. International feature, Pope nagtalaga ng 14 na bago at santo kasama ang mga martir ng Damascus. National feature, mga mamamahayag ng Pilipinas nagsagawa ng forum sa mga halalan at AI. Trivia, ano ang nagagawa ng tubig sa ating katawan? If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ngayon ay Huwebes, Oktubre 24, 2024. Ako ang iyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. For the local news, lalaking kinasuhan ng rape at homicide sa pagpatay sa kanyang pinsan. Cagayan de Oro City, isang kaso ng rape na may kasamang homicide ang naisampal laban sa isang 23 anyos na lalaki na di umano'y nanggahasa at pumatay sa kanyang babaeng igagaw sa barangay Dansolihon sa lungsod na ito. Ang nakakagulat na insidente ay nagdulot ng pag-alala sa lokal na komunidad hinggil sa kaligtasan at paglaganap ng karahasan batay sa kasarian. Ang impormasyon ay ibinunyag ng tagapagsalita ng Cagayan de Oro City Police Office Ikokpo na si Lieutenant Colonel Evan Viñas na nagsabing ang suspect na kilala sa alias na James ay agad na nahuli sa isang pursuit operation na pinangunahan ng Lumbia Police Station bilang tugon sa krimen na inuulat noong Miyerkules ng umaga.
Ayon kay Viñas, inamin ng sospek ang paggawa ng karumal-dumal na krimen na nagbigay daan sa kanyang agarang pagkakahuli at sa pagsasampa ng kaso ng piskalya kahapon. Ipinakita ng mga paunang investigasyon na bago ang pagsalakay, pinukpok ng sospek ang ulo ng biktima gamit ang isang bato habang siya ay naghuhugas ng damit. Pagkatapos siya ay nanggahasa at itinapon ang kanyang katawan mula sa isang bangin. Ang pulisya ay nananawagan sa komunidad na manatiling mapagmatyag at iulat ang anumang kahinahinalang aktibidad. Habang patuloy nilang iniimbestigahan ang mga pangyayari sa likod ng nakakalungkot na insidenteng ito. Mataas na pagpaparehistro ng paglipat ng boto iniimbestigahan. Cagayan de Oro City, nakatakdang imbestigahan ng Commission on Elections o COMELEC Central Office ang ilang lugar sa bansa na nakakita ng malaking pagtaas ng mga rehistradong botante para sa nalalapit na 2025 elections. Bilang tugon sa pagtaas na ito, itinatag ni COMELEC Chairman George Garcia ang isang task force upang matukoy kung may mga paglabag sa mga batas ng eleksyon na naganap kaugnay ang biglang pagtaas ng mga rehistrado o rehistrasyon ng paglipat ng boto. Susuriin ng task force ang mga proseso at dokumentasyon upang matiyak ang pagsunod sa mga regulasyon ng eleksyon. Binigyang diin ni Misamis Oriental Provincial Election Supervisor Attorney Carlito Ravelo ng Barangay Carmen kasama ang ibang bayan ng Misamis Oriental ay hindi nag-iisa sa isyong ito dahil may mga iba pang mga rehiyon sa Pilipinas na nagulat din ng mga questionableng pagtaas sa mga rehistrante. Nag-alala ang mga lokal na opisyal ng eleksyon na ang mga anomalyang ito ay maaring makapinsala sa kredibilidad ng sistema ng eleksyon at magdulot ng mga hidwaan sa panahon ng halalan. Habang hindi pa nagsisimula ang investigasyon ng task force, ang publiko at mga lokal na stakeholder ay sabik na naghintay sa mga natuklasan at aksyon na gagawin upang matugunan ang mga lumalalang alalahanin hinggil sa mga irregularidad sa rehistrasyon ng botante. Tiniyak na hindi gagamitin ang pondo ng Capitol para kay Onabia. Cagayan de Oro City, nilinaw ng Provincial Capitol na walang pondo na gagamitin si Gov. Peter Onabia upang isulong ang kanyang mga politikal na layunin para sa kanyang muling pagtakbo sa halalan sa 2025 sa Misamis Oriental. Ginawa ni Provincial Administrator Jan Venice Ladaga ang pahayag na ito bilang tugon sa posibilidad na gamitin ng Kapitolyo ang mga pangunahing serbisyo na kanilang ibinibigay sa mga lalawigan para sa layuning ito. Sinabi niya na hindi kailanman ginamit ni Gobernador ang mga pondo para sa mga layuning politikal kahit nung una niyang pagtakbo bilang gobernador. Ipinahayag ng administrator na si Onabia mismo ang nagsabi na huwag galawin ang mga pondo ng Kapitolyo na nakalaan para sa mga pangunahing serbisyo ng tao dahil nais nilang lubos na mabawasan ang insidente ng gutom sa lalawigan. Si Onabia isa ring kilalang negosyante na may maraming negosyo hindi lamang sa lungsod kundi pati na rin sa ibang bahagi ng bansa. Bubukas ang ika-28 Kumbira sa CDO, Cagayan de Oro City. Kasalukuyang isinasagawa ng Cagayan de Oro Hotel and Restaurant Association o KOHARA ang ika-28 edition na kumbira sa Atrium Limkitkay Center, Barangay Lapasan sa lungsod na ito. Layunin ng kaganapang ito na pagsamahin ang mga grupo at individual na may mga angkop na kakayahan sa larangan ng tinatawag na Philippine Culinary Heritage. Ipinahayag ni KOHARA President Jeffrey Lim Bonhay na ito ay isang malaking pagkakataon para sa mga trade exhibitors na ipinapakita ang kanilang mga produkto at serbisyo hindi lamang sa mga kliyente sa Pilipinas
kundi pati na rin sa international na merkado. Sinabi niya na ang kumbira ay nagbibigay daan sa mga kalahok na ipinapakita ang kanilang mga kakayahan habang nakikinabang mula sa presensya ng mga kilalang chef mula sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa temang Keeping Traditions, Brewing Innovations, ang kaganapang ito ay magbibigay ng pagkakataon sa publiko na masaksihan ang mga kompetisyon sa pagluluto, matikman ang masarap na pagkain at matuto mula sa mga workshop at demonstration na ihatid ng mga sikat na chef. Ang kumbira ay libre para sa publiko at tatagal ng 3 araw mula Oktubre 16 hanggang Oktubre 18 ng taong ito. Ang matagal ng inisyatiba ng kuhara na ito ay nakakuha ng malaking pagkilala at suporta hindi lamang mula sa lokal na gobyerno ng Cagayan de Oro kundi pati na rin sa maraming bahagi ng Pilipinas. Weather forecast. Daluyong ng LPA maaari magdulot ng masamang panahon sa bansa. Ang daluyong ng low pressure area o LPA ay isang pinalawak na lugar ng mahabang presyon at atmosfera na kadalasang nagdudulot ng hindi matatag na kondisyon ng panahon, tulad ng maulap na kalangitan, kalat-kalat na pag-ulan at mga pagkulog at pagkidlat. Ang mga daluyong na ito ay karaniwang nararanasan sa Pilipinas tuwing tag-ulan mula Hunyo hanggang Nobyembre. Kapag madalas mabuo ang mga monsoon at tropical cyclone, ang mga epekto ng daluyong ay maaring magdala ng malakas na pag-ulan na maaring magdulot ng lokal na pagbaha at pagguho ng lupa, lalo na sa mga baybayin at bulubunduking lugar, kasama na ang pagkulog at malalakas na bugso ng hangin. Habang ang ilang LPA ay maaring mawala ng hindi lumalakas, may posibilidad din na ang iba ay maging tropical cyclone depende sa mga kalapit na kondisyon ng panahon at temperatura ng dagat. Upang mapanatiling alam ang publiko, ang Pag-asa, ang Ahensya ng Panahon sa Pilipinas ay patuloy na nagmomonitor sa mga sistemang ito at regular na naglalabas ng mga abiso. Pinapayuhan ang mga residente sa mga lugar na madaling bahain at magguho ng mga lupa na manatiling updated at mag-ingat dahil ang mga ganitong abala sa panahon ay maaring magdulot ng malaking epekto. I am Pinoy Rap. I am Pinoy Rock. I am Pinoy Rap. I am Pinoy Ram. For the national news, mambabatas ng Kamara, nais malaman ang tungkol sa paggamit ng kompidensyal na pondo ni VP Duterte at iba pang isyu. Manila, nananawagan ang mga leader ng Kamara kay pangalawang Pangulong Sara Duterte na itigil ang tinatawag nilang budol theatrics at tugunan ang mga isyu kaugnay ng paggamit ng mga kompidensyal na pondo nang siya ay nagsilbing kalihim ng edukasyon. Tinaas ng mga mambabatas ang alalahanin sa Department of Education o DepEd hinggil sa paggamit ng mga sertipikasyon mula sa Armed Forces of the Philippines o AFP upang ipakita ang 15.54 milyon sa gastos sa mga kompidensyal na pondo. Ang mga sertipikasyon ito ay naharap sa pagsusuri habang tinatanong ng mga mambabatas ang lehitimasiya at transparency ng mga transaksyong ito.
Hinihingi ng mga miyembro ng Kamara ang masusing investigasyon sa paggamit ng mga pondo at kung ito ay alinsunod sa umiiral na mga batas at regulasyon. Binigyang diin nila ang kahalagahan ng pananagutan sa paggastos ng gobyerno lalo na sa salapi ng mga nagbabayad ng buwis. Naharap si Pangalawang Pangulong Duterte sa batikos hindi lamang dahil sa paggamit ng mga kompedensyal na pondo kundi pati na rin sa kanyang pamamahala sa mga isyu ng kalidad at aksesibilidad ng edukasyon. Inasahang tutugon ang Pangalawang Pangulo ng mga aligasyon at lilinawin ang kanyang posisyon habang ang publiko at mga mambabatas ay humihingi ng higit na transparency sa mga operasyon ng gobyerno. Ang pagsusuri ay naglalarawan ng mas malawak na alalahanin tungkol sa pamahalaan ng pondo ng publiko at ang pangangailangan para sa responsableng pamamahala sa bansa. For the international news, Prabowo nagsimula na ang kanyang panunungkulan bilang Pangulo ng Indonesia. Jakarta, Indonesia, naisulat na. Nanumpa noong linggo ang dating general na si Prabowo Subianto bilang Pangulo ng Indonesia na naglalayon na itaas ang pandaigdigang katayuan ng bansa bilang ika-4 na pinakamatao sa mundo. Sa kanyang talumpati sa panunumpa, binigyang din niya ang pangangailangan para sa pambansang pagkakaisa, paglago ng ekonomiya at pagtugon sa mga kritikal na isyu tulad ng pagbabago ng klima at seguridad sa pagkain. Plano ng administrasyon ni Prabowo na tumutok sa pagpapaunlad ng infrastruktura at pamumuhunan sa teknolohiya upang mapalakas ang ekonomiya. Naharap siya sa mga agarang hamon kabilang sa mga hindi pagkakapantay-pantay sa ekonomiya. Isang makabuluhang mandato mula sa mga botante, determinado si Prabowo na ipatupad ang mga pulisiya na nagtataguyod ng kapakanan ng lipunan at pagpapabuti sa mga pamantayan ng pamumuhay habang ang kanyang background sa military ay masusing susuriin kaugnay ng mga karapatang pantao at demokratikong pamamahala. Ang mundo ay nagmamasid kung paano niya haharapin ang mga hamong ito at hubugin ang hinaharap ng Indonesia. And for the entertainment, Chris Aquino, ibinahagi ang takot sa cancer at bagong programa. Manila, ibininyag ni Chris Aquino ang aktres at host ng talk show noong linggo na inisip ang mga doktor na siya ay maaring magkaroon ng colon cancer, ang parehong sakit na dinanas ng kanyang yumaong ina, ang dating Pangulong Corazon Aquino. Sa isang taos-pusong sanaysay na ibinahagi sa Instagram, ipinahayag ni Chris na matagal nang nakikipaglaban sa mga autoimmune disease ang kanyang kaluwagan nang matanggap ang balita na siya ay cancer-free. Binigyang din niya ang emosyonal na pasanin na dulot ng takot sa kalusugan ito para sa kanya at ang kanyang pamilya, lalo na sa kasaysayan ng kanyang ina na sakit na ito. Tinalakay din ni Chris ang kanyang patuloy na hamon sa kalusugan, kabilang ang kanyang mga pakikibaka sa iba't ibang kondisyon ng autoimmune na malaki na ang naging epekto sa kanyang kalidad ng buhay at mga profesional na tungkulin. Sa kabila ng mga kahirapang ito, ipinapaabot niya ang kanyang determinasyon na manatiling positibo at maagap sa kanyang kalusugan. Bilang karagdagan, nagbigay si Chris ng pahiwatig tungkol sa isang bagong proyekto na nagmumungkahi na maaari siyang bumalik sa telebisyon sa lalong madaling panahon.
Bagaman hindi siya nagbigay ng tiyak na mga detalye, sabik na mga tagahanga sa kanyang pagbabalik at ang pagkataong makita siyang magbahagi ng higit patungkol sa kanyang mga karanasan sa buhay. Ang katapatan ni Chris tungkol sa kanyang paglalakbay sa kalusugan ay umuugong sa marami habang hinihimok niya ang iba na unahin ang kanilang kalusugan at humingi ng tamang medikal na payo. Ang kanyang pagiging bukas ay nagsisilbing paalala ng kahalagahan ng kamalayan sa kalusugan, lalo na sa harap ng mga kasaysayan ng kalusugan ng pamilya. Sports. NCAA nagbibigay ng paglilinaw sa tugon ng mga mediko sa insidente ni J.M. Bravo. Manila. Nagbigay ng paglilinaw ang NCAA noong linggo tungkol sa tugon ng mga kinaukulan matapos mawala ng malay ang guard ng Lyceum of the Philippines na si J.M. Bravo sa kanilang laro laban sa Arellano University Chiefs noong Sabado. Sa isang pahayag, binigyang diin ng NCAA na agad na tumugon ang mga medikal na tauhan kay Bravo matapos ang insidente, nagbigay ng unang lunas at tiniyak na siya ay ligtas na naipadala sa isang malapit na ospital para sa karagdagang pagsusuri. Binigyang diin ng liga ang kanilang pangako sa kaligtasan ng mga manlalaro at ang kahalagahan ng pagkakaroon ng medikal na tauhan sa mga laro. Nagbigay ng mga alalahanin ang insidente sa mga tagahanga at manlalaro ukol sa mga safety protocol na umiiral sa mga NCAA games. Bilang tugon, muling sinabi ng NCAA na patuloy nilang nire-review na ina-update ang kanilang mga patakaran sa kalusugan at kaligtasan upang matiyak kapakanan ng lahat ng atleta. Si Bravo na nagkamalay muli agad pagkatapos nabigyan ng atensyon ay naiulat na nasa maayos na kalagayan. Dinagdag din ng NCAA na patuloy nilang subaybayan ang kanyang pagaling at magbibigay ng suporta kung kinakailangan. Habang ang liga ay naghahanda para sa mga darating na laban, nananatili sila nakatuon sa pagpapahalaga sa kalusugan ng kanilang mga manlalaro at nagpapabuti ng mga hakbang sa emergency response. International feature. Pope nagtalaga ng 14 na bago at santo kasama ng mga martir ng Damascus. Vatican City, Holy See. Kanonisado ni Pope Francis ang 14 na individual noong linggo. Kabilang ang mga martir ng Damascus na pinatay sa Syria sa panahon ng Ottoman Empire at sumasagisag sa pag-uusig sa mga Kristiyano. Ang seremonya ay ginanap sa St. Peter's Square na dinaluhan ng libu-libong Katolikong mananampalataya. Sa kanyang homily, binigyang diin ng Papa ang kahalagahan ng mga martir sa patuloy na pakikibaka para sa kalayaan sa rehiyon at hinikayat ang kongregasyon na kumuha ng inspirasyon mula sa kanilang tapang at tibay. Kabilang sa mga na-canonize ang ilang kilalang tao na ipinagtanggol ang kanilang pananampalataya sa kabila ng mabigat na kapalit. Hinimok ni Pope Francis ang mga mananampalataya na gayahin ang kanilang katapangan sa araw-araw na buhay at isulong ang dialogo at pag-unawa sa pagitan ng iba't ibang rehiyon. Ang canonization na ito ay para sumasalamin sa patuloy na pangako ni Pope Francis na bigyang diin ang papel ng mga santo bilang mga modelo ng kabanalan at mga tagapamagitan para sa simbahan, na ang kanilang pamana ay inaasahang magbibigay inspirasyon sa mga mananampalataya na itaguyod ang mga halaga ng pananampalataya, pag-asa at pagkakaisa.
kawang gawa. And also here in national feature, mga mamamahayag sa Pilipinas nagsagawa ng forum sa mga halalan at AI. Inaasahang dadalo ang 12 dosenang mamamahayag, mga akademiko at mga kinatawan mula sa iba't ibang organisasyon sa forum na pinamagatang AJF at PH Connect Forum sa Oktubre 22, 2024 na nakatuon sa mga hamon at panganib na dulot ng Artificial Intelligence o AI sa pag-uulat sa balita tungkol sa eleksyon. Ang kaganapan ay magtatampok ng 3 eksperto na magbibigay ng presentasyon sa hybrid na format, online at personal sa Aboitiz Tech Space ng Asian Institute of Management sa Makati City. Kasama ang mga tatalakaying paksa ang epekto ng AI sa pamamahayag, mga ethical na konsiderasyon ng nilalaman na nilikha ng AI, ang papel ng teknolohiya sa pagpapahusay ng pakikilahok ng mga botante, pagkakaroon ng mga interaktibong talakayan at Q&A session upang hikayatin ang dialogo sa mga kalahok na naglalayong palakasin ang pagtutugon sa pagitan ng mga mamahayag at akademiko. Ang forum na ito ay bahagi ng mas malawak na inisyatiba upang talakayin ang mga implikasyon ng mga umuusbong na teknolohiya sa pamamahayag at itaguyod ang responsableng mga gawi sa pag-ulat habang papalapit ang eleksyon. At para sa trivia, ano ang nagagawa ng tubig sa ating katawan? Ang tubig ay mahalaga para sa iba't ibang tungkulin ng katawan at may kritikal na papel sa pagpapanatili ng pangkalahatang kalusugan. Ito ay mahalaga para sa pagpapanatili ng kalusugan ng bawat selula. Sumusuporta sa mga biochemical na reaksyon na kinakailangan para sa metabolismo at produksyon ng enerhiya. Tinitiyak ng tubig ang maayos na daloy ng dugo, nagdadala ng oksiheno, nutrisyon, hormone at mga selula ng immune sa buong katawan. Bukod dito, ang tubig ay tumutulong sa thermoregulation kapag umiinit ang katawan. Ito ay nagpapawis at nag-evaporate upang lumamig. Ito rin ang kumikilos bilang pampadulas para sa mga kasukasuhan. Binabawasan ang alitan habang kumikilos na partikular na malaga para sa mga atleta. Bilang isang pangunahing bahagi ng mga likido ng katawan, pinadadali ng tubig ang transportasyon ng mga nutrisyon, electrolyte at hormone. Tinitiyak na ang mga selula ay nakatanggap ng kinakailangan upang epektibong gumana. Tinutulungan din ito ang pagtunaw, pinapabuti ang pagsipsip ng nutrisyon at mahalaga para sa pagtanggal ng basura na tumutulong sa pagdissolve at transportasyon ng basura papunta sa mga bato para sa eliminasyon. Ang tamang pag-hydrate ay konektado sa pag-andar ng isip dahil kahit ang bahagyang dehydration ay maaring magdulot ng pagkapagod at pagbawas ng konsentrasyon. Ang sapat na pag-inom ng tubig ay tumutulong sa pagpapanatili ng hydration at elasticity ng balat na nagpupromote ng malusog na hitsura. Bukod dito, ang tubig ay mahalaga para sa pagpapanatili ng balanse ng electrolyte na kinakailangan para sa pag-andar ng kalamnan at nerve signaling. Sa kabuuan, ang tubig ay hindi maiiwasan para sa kalusugan ng selula, regulasyon ng temperatura, pagtanggal ng basura, pagganap ng kognitibo, kalusugan ng balat at balanse
ng electrolyte. Ang pananatiling maayos na hydrated ay mahalaga para sa pangkalahatang kabutihan ang mga komplikadong sistema ng katawan. At iyon ang nakuha namin impormasyon mula dito at sa labas ng bansa. Patuloy po tayong makinig at manood ng Pinoy Rab News on YouTube para sa iba pang mga updates. Maraming salamat at hanggang sa muli. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.